Wait mga boss, ayan. So meron tayo dito tanggap na ito, phone, Xiaomi. Sira yung ano dito. Ito. So ayan na ba sira din ano. Ayan o. Bali sumama yung ano, dito yan eh. Natanggal. Parang ganito rin yung mga boss. Ayan, parang ganito yan. Ito, good siya, okay yan. So yung nangyari dyan, ito, natanggal ito. Ayan mga boss. Gagawin natin yan. So, bumili yung may-ari ng ganito, flex. Pero, ano nangyari mo? Wala naman terminal na. Ayan o, sumama na dito. Kaya ang ginawa ko, nag-order tayo sa online. Ito yung FPC terminal. Ito yung gawin natin. So, yun yung ilalagay natin dito. Dalawa yan mga boss, pero baka isa lang magamit natin. Masiguro lang tayo kasi baka masira. So, gamit na tayo nito. Dito natin yung bakukan, tsaka yung hater. Gamit natin. Ito lang. Okay. Tara. So, bago natin malagay, babaklasin muna natin itong onboard niya. Guys, okay. Okay, nakabit ko na yun guys.